Saksi ang dagat na ito sa aming paglalakbay. Sawang-sawa na sa daga at wala ng sistema. Pinaasa wala namang resulta. Kaya tuloy. Hi, I'm ugly. Come on. Hindi pa tumitilak ang mga manok, pero handang-handa na kami sa pag-alis patungo sa aking probinsya. Baray kasi hindi ko pinayagan ni Ermat eh. Bro, yun no? Kasama ko ang aking mga kaibigan na sinikap gumising upang maaga makarating sa aming pupuntahan. Lula ng bus, tinahak namin ang daan mula Maynila hanggang Pangasinan. Sa biyaheng ito, aabutin ka ng 5 hanggang 6 na oras na paglalakbay, kaya sinamantala ko nang kumuha ng mga larawan. Pagkatapos ng ilang oras na biyahe, nakarating din kami sa aming destinasyon. Sila ang mga kaibigan kong sumama at nakarating dito sa Pangasinan. Sayang talaga sila, sayang. Sayang si Jerry. Jerry, Gerald! Dad! Yan yung mga... Eto si Nigel, ang kaibigan kong aalis na papuntang States. Siya ang nagsabi sa akin na magbakasyon kami dito. Isa sa pinakapuwela kong kaibigan. Si JC naman ang chick boy ng tropa. Mistiso at habulin ng babae. Tahimik pero matinik sa mga chicks. Wala ka nito, Gerald. Si Andrew, ang bato ng grupo. Dahil malakas kumain at parang bato ang pangangatawan. Chinitong malaki ang ulo kumbaga. Pangasinan yan, Pangasinan. Si Alden ang chicks ng barkada. Babakla-bakla yan. Pero lalaki naman yan. Kaya nilaloko naming chicks kuminsan. Si Chris, ang computer boy namin. Adikto sa lahat ng online games, lalo na sa Dota. Kaya kuminsan nainis ako dito dahil hindi ako makarelate sa kanya kapag nagbabanggit siya ng Dota. Pero love ko yan. Makakalimutan ko ba ipakilala ang sarili ko? Ako nga pala si Brian, ang dokumentarista ng tropa. Ako ang isa sa magpapasyal sa inyo dito sa aking probinsya. Dahil kagagaling lang namin sa mahabang biyahe, tumambay muna kami sa kwarto upang magpahinga ng konti. Sa kwarto pa lang na ito, ay mababakas muna sa mukha ng mga kaibigan ko ang saya ng dulot ng pagpunta nila dito. Mamaya-maya ay mamamasyal kami upang sulitin ang bakasyon. Pagkatapos magpahinga, ay kumain na kami ng pananghalian. Sa pagkainan ay nakahain kakaibang ulam na ngayon lang nila matitikman sa buong buhay nila. Tawag dito ay panapana o sea urchin sa English. Nakukuha ito sa dagat at masakit pag tumusok sa balat. Karain mo. Milog. Ay, ito na. Yelo lang, yelo. Yelo. Sige. Tikman mo. Kasama itim mo. Sige, hindi mo kiwitin. Itim yung tinatanggal na. Yelo. Dagat yan ha. Okay? Okay? Masarap? Matamis? Masarap ang sea urchin pero dahan-dahan lang sa pagkain dahil nakaka-high blood din ito. Sampol. Mukhang ayaw nang tumigil ni Nigel sa pagkain ng panapana.
Masarap ba yan, Jel? Sarap sobra. Tsaka yung mga ganito, oh. Yung mga star, ano ba to? Basta yung mga ganyan niya masarap. Kasi hindi mo talaga may experience to sa Manila. Kaya yung mga sumama, yung mga hindi sumama dyan. Dan, tsaka Jerry. Sorry. Pero kami nag-enjoy kami. Eh, si Chris kaya? It's very fun. It's a lot of fun. Pagkatapos kumain, hinanda na namin ang aming mga sarili para pumunta sa tabing dagat. Ang bawat isa ay handa na ang mga paa para sa isang paglalakbay. Pero bago kami umalis, ipapakilala ko muna sa inyo ang aming magiging tourist guide. Siya si Papang, ang lolo kong kwela. Napaka-entertaining nito sa mga bisita at minsan may pagkamakulit. Pero napaka-cool niyan. Siyempre, di ko makakalimutan ipakilala sa inyo ang isa ko pang lolo na siya nagpatuloy sa amin sa malapalasyo niyang bahay. Siya si Amang Angking, isa rin sa pinaka-cool kong lolo. Hospitable at sobrang down to earth, kaya di matatawanan ng kanyang kabaitan. If you just realize what I just realized, then we'd be perfect for each other and we'll never find another. Just realize what I just realized, we'd never have to wonder if we missed out on each other. Tanghali na at mataas na ang sikat ng araw. Pero di namin ito pinansin dahil sa tuwa at saya ng adventure na mararanasan ng aking mga kaibigan. Punong-puno na excitement ang adventure na ito. Mahaba man ang lakaran, pero di namin pinansin ang pagod. Nasugatan pa nga si Nigel sa batuhan habang naglalakad sa dagat. Pero smile pa rin kahit nagdudugo ang paa. Masaya pala yan. Ano yun? Okay ka ba? Kaya mo ba? Sa paglalakad namin ay napadaan kami sa court ng Barangay Victoria. Chiwara mamunyo anda hirino bena bombing magangena mamunyo misimu balo na tema na ye kolikela mamunyo jamana bena nyana de jodi jaja beni kabara Matapos dumaan sa court, nagpatuloy ulit kami sa paglalakad. At doon ay pinuntahan namin ng ilan sa mga kamag-anak ko dito sa Pangasinan. Sa pagdaan namin yon, ay di inaasang makakatikim na naman sila ng pagkain ngayon lang ulit nila matitikman. Ito ay isang halamang dagat na kung tawagin ay sapsapuyot. Maski ako ay ngayon ko lang ito matitikman, kaya isa-isa naming sinubukan kainin ang tinatawag nilang sapsapuyot. Mukhang nagustuhan na naman nila ang pagkain na tikman nila. Matapos ng pagbisita, ay pinagpatuloy namin ulit ang aming paglalakad. Sa paglalakad ay nadaanan namin ng isa kong lola na si Inang Kiseng, na naabutan namin naglalaro ng bingo na kasama ang kanyang mga apo. Simple lang ang pamumuhay sa baryo na to,